po ng iodized salt tuwing kakain. Hinihikayat po sa Ilocos Region. Pinagtibay po ng Regional Bantay Asin Task Force ang kahalagahan po ng iodized salt sa kalusugan ng publiko sa kanilang unang regular na pulong at workshop kahapon sa San Juan, La Union. Dinaluhan po ng mga kinatawan ng gobyerno, industriya at iba pang mga stakeholder at tinalakay ang pagtitipon upang papaano makasisiguro na makakarating sa bawat tahanan sa Ilocos Region ang sapat na iodized salt alinsunod sa Asinlo. Ayon sa mga opisyal, ang mahalagang koordinasyon sa iba't ibang mga ahensya ng batay po sa ebidensya ang pagpagsubaybay upang maiwasan ang kakulangan sa iodine na kritikal sa pagpapalaki ng mga bata at kalusugan ng buong pamilya. Kasabay nito, binigyang din ang papel ng bawat residente sa simpleng pagpili ng iodized salt sa pang-araw-araw na pagkain ay makatutulong sa pagpapatibay ng nutrisyon at pagbuo ng mas malusog na komunidad. Nakatakda ding ipatupad ang tanggapan ang pinagtibay na action plan ngayong taon upang mas mapalakas pa ang programa at masigurong malawakang access sa iodized salt sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM.